Hala. 132,000. 334 ni siya. Oo, pero di man na maog yun. O, di ba? Limungan mo ka. 28.3. Grams? Oo. 200,000. Wow. 28. Ha? 28.3. 200,000. Kaya grams yan ni Diay? 7,090 ang per gram sa Monaco. Ah, 7,090. Still mo ba? Say, bahog bila. Guwapa ko diya. Ay, gusto mo malibre gold. Kani oh, 200 for 122 na lang daw. Mura mo kong iruan ni good. Ha? Ganda. Ilan ang less? Less 40%. 40. Sure Lahat? ka, anong na may less, ani? Ano na may less? Ganyan talaga yung yung goal. Strategy business ganyan kasi kung nag-goal. Ang totoong presyo talaga nyo, 120 lang talaga. Wala mo na yung 140. Kanya na ano nyo. No, nakuha lang tayo. Wala ko rin nyo. Wala di ulit may igo sa ako. Choker, may tabo eh. Iro may... May mga Ibig iroan. sabihin, make sick. Ito na lang oh. Sisig sa buto sa mata, wala pa ka New Year. Ilan eh? 114, 750. Less 40. Yung bagay sa ito kung lagi yun. 128. Pero bang ayo, 130 naman niya. Ang mga tao ay sinanal dito na sa imo ang oras sila pagkatuon. Kasi ko sa gold! Ah, palit! Ang tala lang din ka nagpamalit change, magod me. Kanang wala. Maligo mi dito. May libre. Oy, tubig din dito. Ay, sa baasa Ito, na. ito oh. Itong isa. Gusto ko ng something like, kuan. Kulang pa ba yung bracelet na Di yun? ba ang size ng kamay mo? Ha? Yung boyfriend ko. Ay, nangangkon. Sapa. Di mo gano'n ako? Isa pa. Wala siya. Di rin si Kano, ang tuwa. Ah, siya yun. Diba, sa sapa. Kano ang claim? Ay pakita. Ayun. Kanang hikaw nga kanang marang ani pekit ko ko ba na ako. Ano gagmay? Gagmay. Ah, wala mang gagmay no. Naiko, no? Money catcher, pampaswerte. Ah, yan yung ano mo. Di ba may mga ganyan ka? Madali matanggal Hikaw. kasi mga ganito ko. Oo. Baka lumubog na naman dyan sa dagat o sa ilog, sayang. Hindi ka mawala. Dagat yung may pakaw. Amo, busy kay ko. Uy, may live, may camera. Lolo, okay lang, unlimited. No! Nagkita ka na sa Golden Harvest. Ah, dito ka ganina? Oo, mag-check ako. Oh, ilubong tayo kakabita. Isa pang YouTube. Paspas kayo. Tatlo na ang ano. Takmo ako ngayon. Tatlakan mo. Wala. Baka mabahaw na yung ito. Ba? Ako niya na to. Para sa Kani oh. Ay, ay no. LV or kanang ano. Ah, FB. 17,000. Ah, oh, ana. Bilog. O, ito. Ay, ito oh, yun oh, bilog. May may diacut. Maliit. Maliit. Yung isa, diamond cut. Diamond Naalala ko tuloy si Gio. Ganyan ikaw. Konting respeto sa kasama. Ha? Gusto ko yung hindi natatanggal-tanggal. Ito katulad ng sa pang-piercing. Ah, ito yung pang-piercing. Oo, nag-iisa lang yan. 8,000 ni siya? Mahal mo ng yawa. Uy. Ayan na, may discount pa nga. Ay, di ko pa kinakilala, miss. Kay 1,500 na nasa mo ah. Amo raw? Ano, 0.7 yun. Kung iprinta ni na ako, pila man eh. Sige, prenda na to. First appraisal, 3,000. Huh? First appraisal, 3,000. Sa 2, plus 2.5 niya mabibili. 4,800. 4.8. Seryoso ka? Seryoso. 4,800. Sabi sa picture tama? Hala. Bibigoy. Thank you.
pag-greet ko sa item ko. Okay, labot nag-birthday ko, wala ko nag-greet. Hello! Happy 18th birthday sa baby niyang si Andrea Paula. Happy 18th birthday. Hi, Ma'am Ren. Hamok! Sana siya pero mas gamay ang Uy! Pag lalaki ha? Pag lalaki magaan ha? Ako picture ni. Ako ang bana, sir. Ano mana? Thank you. Narayan mo Mary ay ganyan. May sabot, sada lagi siya. Airdrop. Kanang 48,000 chain na siya. Ay, taas. Bayo, tapos sila ikuan. 35,000. Kaning snake. Bulgari. Yung Serpent. Ay, oo. Surf ka. Madali matanggal. Ay, hindi. Kasi double. May baka ni Magri yun. siya. Double yung stopper. Hindi siya madali matanggal. Gusto ko to. Google kayo mo sayaw. Dako lagi siya. Kanang dako ang lingin na niya. Lagi kumunta. No, gamay siya no. Kumparaan niya. Wala gamay. Kapal. Sa'yo. Diyan na magilagay, oh. Diyan. Samo kayo mo. Ha? Ay, na video pala. Hello po, picture lang po kayo. Unlimited. Sama kayo mga bagbilat. Sama. Amin na. Tawa, asa mong ginapit-pit? Dito na lang po. Dili ko, andyan na mo. Amin na lang. Asa mo ganito maglolo? Next. Next. 1, 2. Okay, next. Ay, sabaw, palit ka. Dali oh. Sa atin ko na ko, ani kay para na ko eh. Remembrance. Kaso pangayoon lang dahil ni siya. CDU. More gold, more fun. Yan. Alright. Actually, mabayad, magugog ka last eh. Palit ko dili. Kung kamay, magkayo. Wala man problema sa gold yun ang palipon. Iaboy na sila. Hindi, pwede, magaling uban. Pwede na nang imili. Sale stock. Naniniwala kang Peki yun? Pero pwede ito. Oh, can I start? Start, okay. Baga pa sa mong naong. Ha? Pwede ng gagmay, kanina tinawala dito na. Kanina gagmay dili. Kani daga 150 lang. Pero kani, paano gidili niyo mo? Ano? Mag-scammer mo. Pero naong ano yun. Saan na lang. Ganun ako, dali sa Batanggal ha. Gusto ko dili ba? Try ba? Dili ko, ako nakita lang ako. Mau lagi dili. Ba kayo ni kuan bracelet? Yeah, wag pa nabayari gali. Pwede di ay, gamito na ako baybayon. Depende sa alahera. Paano ako nito dua? Ay, isa lang. Ha? 2.5 lang na isa. Ayaw, kay dapat Ako na itisling magka-prenda. Kung dili, 3.8 ang kuha na. Iwa ka ha. 3,000 ko ingon. 3.5 imong ingon. 3. 3 na lang? Ganina 3.5. Karon 3 na lang. Basig. Guys, ayaw mo palit diri kay murag scammer ni bayanan. Hoy, tinaw na yung sabi 18K. Online na kasay, no? Be, ako palit kami. Alo, wala na ba may cash na ba? Pwede kayo po Gcash. Paano na siya kanina siya, 1.5 na siya. Ay, ginawa ko, piki mani. Ano itong condom din? Ganda. Di na ako ahap sa ito. Kayo kayo, binakong bago. Isa, magulat kami sa bayro nun na magbayar. Ah, masig kuhan. Nagpa-exchange na sila. Ay, madawat mo Gcash. Pwede ka ayun. Bangko. Ambil yung bangko. Mag-franchise ko. Okay. Yeah. May go ka ngayon. Go time po. Saan ang good time? Aba. Ano ba good time? Gcash? Oo. Ano yung Robinson's Bank yun? Gcash number na lang. Gcash na gali. Gcash na lang ate, kung anong pahirapan niya isa, hirap na hirap Ay, siya dili sa mga bangko ganyan. ko to Gcash. Okay.
Kaya nga. Pero kung pwede mo Gcash gali, basta kay bangko akong gamitin. Hindi talaga wala ko kwarta. Joy? Ano nga na? Go time. Ama na yung go time. Dagko, ba ba dire? Ayan na, testingin na ang ano, mga alahas. Tanawa ba? Sent na. Ay, ito pala. Ano ibutang mo pa na sa mga gift? Oh, para na kay remembrance na kuan diri sa Sa looban ng diretso. What is that? Kani ako na ibutang sa tunga. Diba? Ang inabot ko ha. Hello mo to vlog! Hi. Hala, ayan na sila. Likira? Magkano to? Paano nagsarado akong bangang? Yawa, sakit kayo. Bili rin kayo ng gold. Bili na ako. 8 ka buo. Hala. Ano nagsarado akong bangang? Yawa. Wala kayo narana. Buo na. Ate, pati nga ako nitong ano. Ah, nakaya kolte? Itong, yung 49. Anong haba nito? Ouch! Yawa. 18, di ba nagpahit ka diri dati? Katong Hindi. para tong kuan. Shit. Yung chain. Damascus, di ba? Damascus. Ah, wala ka na nun? Ikaw, kabura mag-horror. Legend, mata, selfie. May tagpa na eh. Tolo 1,000. I-ano ko lang siya. Matam na ka, nakadam. Wala. Parang bitin siya. Madili siya bagay. Ano? Yung isang salamin nga ate. Ay, nakasin Ay, na break, ba? pati nga ako ng isang salamin. Uy, matayin siya ha. What is it? 20? Oo, 20. Dili ko, imo na kong Discount. Magkano discount? Ay, magkano discount? From company price lang yun. Bali, ano na lang siya? 90 ang per gram namin. 52 magiging. Per gram, 6,890 mo per gram. Paano siya? 31,694. Ayan, kitsa. Tsaka siya. Ito parang mas okay. Magkano yan? Di ba yung bili mo last time is 22 pa yun? 22, 24. Hindi ko nga siya natuloy. Ay, hindi mo na pala tuloy. Magda-down nga sana ako. Kaya Kala ko nga babalikan mo eh. emergency ba? Ano na lang, 31. Yun, 22 pa yun. Mga 4.16 grams din, mga ganyan. Nga, mas mabigat pa. Ay, basi peke niya. Hindi pa mga anong kamar mga peke. Magbawas pa ba? Yung ibang mas mahaba. Mahaba. Mas ano na, mas mahal na. Mahaba. Ang yung price. Okay na? Tara na. Tara na. Namakyaw na naman po siya ng gold. Kaya hindi na naman po niya anong unahin niya. So, uwi na kami ng farm. Kasi, mapapagastos na naman sa... Hindi pa siya tapos. Thank you so much, ate. Hala. 132,000. Ah. 334 ni siya. Oo, pero di man na maog yun. O, di ba? Limungan mo ka. 28.3. Grams? Oo. 200,000. 28. Ha? 28.3. 200,000. Kaya grams yan ni Jai? 7,090 ang per gram sa Monaco. Ah, 7,090.